Nanginginig ako, mi. Eto na. Hugutin na natin yung frame. Maganda frame. Tingnan natin. Oh, ang daming. Eto na. Oh, ayaw magpaku. No! Don't make snow. It's difficult to clean. Wow. Thank you, Mami. Wow. Medium po ang size nito, medium. Ay. Ah, uhugutin na. Frame ng kama. Survive! Wow. Surprise, baby choy-choy! Frame po ng kama ng baby ang bubuksan natin ngayon, hindi po bite. Kala nyo ah. Yan, isa pa. Asanes.